Oh, baba, ang lamig ka. Are you having? Dito na naman yung dalawa, oh. It's fine. Pati kasi. Good morning, guys. Today is July 15. And ang aga namin nagising-ginising ako ni Tiyan mga 5:45 kasi maaga yung golf ni Kuya. Ayan, ready na rin sila. Ang oras is, 6:47 na. Kasi 8:42 ata yung golf ni Kuya. And ginigising na ni, nagsusot ako ng leggings. Ginigising na ni Jan si Holly. And si Sak nakabihis na rin. And si Jan, t-shirt na lang ako sa kanya. Baba, come on Baba. Okay. Tulog pa siya. Naka-curl siya. Oh. Best friend. Morning, best friend. Oh, good morning, Baba. Here's your penguin. Good morning. Ayan na siya. Morning, Baba. Sit down here. Sit down here first. Okay. Sit. Oops, oops. Oops. Higa ulit siya. Sinusuot niya na yung yung nabili niya sa Under Armour or Underama. Yung pangsangga sa hangin. Sobrang lamig niya yun kasi maaga. Yan ako, doble-doble yung suot ko. Meron akong may singlet. Ayan. Or sando. Basta yan. Tapos, meron akong, ayan, long sleeve. And etong turtleneck na mahaba. And meron ako yung etong leggings. Leggings ba? Hindi siya leggings. Para siyang stocking na makapal. Pero magli-leggings pa ako kasi sobrang lamig. Kahapon nga, tawag nun? Tanghali na yun, diba? Tanghali na yun. And sobrang lamig. Tas may araw pa yun na. What more ngayon na umaga. So, ayan. Nanon ko lang yung aking mga inner. Ayan. Tapos, magsusot ako ng coat. Ito yung nabili ko sa temp. Han, where's your lighter? Han, patanggal ko yung tag. Ito yung leggings. Yung Kmart lang to. Manipis din to. Pero isa lang ang linagay ko. Pero pag ito ang gamit ko, yung Kmart lang, dinodoble ko siya. Pero pag ganito na mayroon ako yung parang stocking, isa lang. Ayan. So, okay na yan. Panangga sa hangin mamaya. And, ayan sila. Magbe-breakfast sila. Nanghiram ako ng medyas kay Jan. Kasi bumili siya ng medyas. Yung medyas ko naiwan ko. Ang dala ko lang ay dalawa. You don't have black, huh? I need black. Yeah, but I need black. Ay, si Kuya. Pinigising niya ng kapatid niya. Kaya magbihis ka na, Papa. Cute ni Kuya. Get dressed daw, Papa. Kuya. Come on, Baba. You're the only ones not dressed here. Okay. Alam tayo ng medyas. Thank you. Si Sak nag-offer. Si Sak kasi may bago rin silang medyas. Maliit sa akin. Ito kay Sak yan. Bago niya yan. So, ito kay Jan. Tingnan niyo si Sak. Hi, Sak. Hindi siya alis na hindi ayos ang kanyang buhok. Smells good, that one, Sak. Ang bango ng nilalagay nila sa buhok. Magsa-sunscreen ako. You're done? Let me see. Let me see now. Oh, look at this. That one. See that? Put it other side. This one. See this? Si Kuya. Inaano niyo pa rin si Holly. Tinatry niyo bumangon. Ang ganda ng mirror na to. Gusto ko to.
Pag nagpagawa kami ng bahay, gusto ko parang ganito. Or kung mayroon pang iba, basta may ilaw o. May pailaw siya. Okay. So, ayan, nakalagay na tayo ng sunscreen. Magkikilay mo lang bago maglagay ng very light na, hindi naman foundation. Hindi naman siya foundation ata. Parang cushion. Mom, Yes? your Holger. Okay, babak. Bihisan natin si Holy Girl. Ayan siya. Holger. Yeah. Patong-patong din ang ilalagay ko sa kanyang gamit. Baba. Papa. Baba. That, and this. Where's your leggings, Baba? Where's your leggings? Kahapon, who dressed you up kahapon? Yesterday, who dressed you up? Daddy. Daddy. And first was Mommy. Okay. Oh, sorry. Hinahanap ko yung leggings mo. Nasa isang leggings mo. Kasi gusto kong i-doble yung kanyang. Doble natin bago. And then pag mainitan siya, tanggalin ko na lang yung isa. Not too much. Why? Ayaw niya yung sobrang taas. Yung Mom, ano here. they look like the, It is mommy. Baba. So, thank you, yeah. Balik that. They can't be socks like that. That's right. Napunan ni Kuya. Nakita niya kasi, ayan, nasa labas to. Ang galing ng mata mo yan, ha? Buti niyo nakita mo yan. Ito yung nabili ko sa Kmart. Wait, come on, Oh, this one. This one, yeah. Wait, what a minute is. Is that yours? It's yours. Hold this one, remember? I told you to hold this. Why? So it won't go up when I put this one. Look. Wait. 12. Pinapahawakan ko yun sa kanya pag mahaba yung, pag long sleeve ba kasi, lalo pag doble kasi para hindi umakyat. Don't let go your shirt. Ayan, diba? Ayan. Tada! Right, Baba? You done it, go. Still there? Yes! Okay. Ay, eto na ano. Wait, Baba. Nakita lang yung yellow, Baba. Dapat pala puti naman yung isa. Dapat pala yung lalim natin itong yellow, Baba. Okay na yun. Okay na yan, Baba. Okay, and ang kanyang jacket. It's a tiger. Okay. Mamaya ko na ayusin yung kanyang buhok kasi magkilay muna ako kasi baka madali na ako niya dyan. Hindi pa nakakilay. Kahapon hindi pantay yung kilay ko eh. Kilay muna tayo. What are you doing, Baba? Okay. Put your shoes now. Ayan, put your shoes na siya. Diyan ka muna. You close this when you're done, okay, Baba? My vlog, Baba. Yeah. Okay, look. You close this, okay? I'm vlogging you. What's there to say? This nothing but space in between you and I. It's okay that we change, but it feels kinda strange that you're not in my life. You're the only one. Come on. Only one cool. Come on. You're the only one that saves me when I'm alone.
Mom, sa turn off. So, eto na yung aking OOTD for today. As in, patong-patong ang suot natin. And, ang suot ko ay eto pa rin na sapatos kasi mas komportable siya. Dala ko yung isa kong boots na hanggang dito lang. Yung maiksi lang na nabili ko rin sa... Basta nabili namin dito sa Adel. So, yan. Tapos, eto yung... Mom, I put snacks in my bag. Okay. Okay, let's go. And, backpack. So, yan. Yan na yung ating OOTD for today. Okay, let's go. Hoy, don't bring that one, Papa. And dala ko rin tong bag na tong isa kasi nandyan yung mga pagkain. Just in case na magutom. Sara natin yung mga ilaw. Ilaw, i-check ko lang kung... nagkulot pala ako. Mamaya ipakita ko sa inyo yan. Nagdala ako ng pangkulot. Ano yan? Oh, okay. Mayroon pa siya. May pahabol pa si Kuya. Okay, let's go, let's go. Okay, wala na ba akong naiwan? Batteries. Wait, Kuya, ha? Okay, okay. Come on, Sak. Nagsuot si Sak yung jacket niya kasi lumabas siya, malamig daw. Come on, hold, Sak. Tingnan nyo kung gaano kalamig ngayon. Kita nyo yan? And pag humihinga ka, parang masakit sa ilong kasi sobrang lamig. Okay, alis na tayo. Ito yung madadaanan natin. Helicopter. May helicopter flights daw doon. Pababa to. Hindi nyo makita kasi ito photo. So now we're going to your bedroom. Kaya tayo sa inyo dyan. Mom, can you press on that? Which one? Map? Map. Hindi nyo makikita nyo dito, oh. Ayan. Vineyard. Parang napaka-quiet talaga dito sa lugar na to sa Barossa. 4 degrees. Will try to play my part. My lies memorized in my heart. I keep losing to a moment where I'm with you, I just can't focus. I love to hear your crazy theories about conspiracies on TV. I know the truth and it's so simple. Yes, tapos dito sa United. And I keep living out of my head. We're gonna share, Baba. We can share the same as what you got before, huh? 1 degree dito sa area to, and ang mga ground, frost talaga siya. And tingnan nyo, pati doon. Yung mga yan, yung mga grass, white. Ayan, oh, white. Yeah. May maraming nag-work dyan. Doon sa kabila, maraming may nag-work sa wine na vineyard. Ayan. Ayan na. Dito na kami sa Barossa Golf Valley. So, ayan si Kuya. Mag-prepare na naman siya ng kanyang mga dadalhin. Gagawin pa sa katawan nito kasi kumiyak siya. Kinulot ko na siya ng very, very light. Tapos kanina umaga. Inano ko ulit. No, we're not. Eto, bumili ulit kami na... No, that's for later, Baba. I'm gonna fix your hair. Yeah, I have some here, not the twisties. Eto, nagpabili ulit ako ng strawberry milk na oat. Sarap siya. Yes, baby. Okay. Painin ko muna itong... It's freezing. What's that, Han? Get that for Daddy. Ang lamig. Parang ayaw kong lumabas. What time we're going, Han? Okay. Let me know, okay? Sasama si Sak. Dito na yung ating messenger. Ano kayong sasabihin niya sa atin? Yes, Sak? What? I just need gloves. For you? No. For Kuya. Runner shirt.
Sinundo na kami ni Sak kasi mag-start na raw si Kuya. And hindi ko siya tinalian kasi mayroon siyang beanie. Ayan. Say hi, Papa. Hi. Tignan mo ang dala-dala niya. Sana wag niya yan ipahawak sa akin mamaya. Ang backpack niya punong-puno na. Yeah, punong-puno ng pagkain mamaya. Nagrereklamo lang siya kasi laging nahuhulog yung strap ng bag niya. Ang lamig pa rin kahit na doble-doble na yung ko. What do you want me stop whinging because daddy gonna be upset. Okay, nag-start na yung mga malalaki. Mga malalaking tao. Hindi yung mga 13 years old. And then, dyan. Ayan si Kuya, nagpa-practice siya ng patting. Gusto niya magpo. Okay, Sak, hold this one. He's the fire. Mag-start na si Kuya. Pero yung niya, ang kagrupo niya ay iba naman. And this time, dito sila. Kahapon, doon sila nag-start. So, ngayon, dito siya mag-start. Dalawa lang sila. Si Kuya na. Nakapants pa lang yun si Kuya. Good shot, yeah. Sinabihan si Kuya ng good shot nung kahapon na kagrupo niya. Sila yung last na mag-hit dito. So, yeah, good shot, TJ. Hindi siya doon kasama. Yung dalawa nandun. Tapos, eto isa. Dalawa lang sila dito. By 2. You know why, Ham? Because by 2 now. Yeah. Yesterday was 3. Yeah. So, dinivide na kasi parang nag-short sila sa group. Kasi kahapon 3 sila, di ba? Yung kasama ni Kuya, 2 lang din sila. Si Kuya ang napahiwalay kasi eto, yung isa, mag-isa lang siya. So, dito siya linagay. No, Rani, Sak, you don't eat because there's gonna be noisy daw. Kakain na naman si Sak. And that's holy. Hindi ka nag-pack ng pagkain mo. Ha? Kaya pala tumakbo siya doon. Sayang, hindi na doon si Kuya. Kasi kahapon, nag-uusap-usap na silang 3. Yung parang nagkapalagay na sila ng loob. Ngayon, nahiya na naman si Kuya. So, ayun na. Hinit na ni Kuya yung bola niya dito. Ay, ang lamig, guys. And, tinali ko na yung... You're hungry? Later na, Baba. You share with Kuya Sak. You can share with Kuya Sak. I don't like Hold it. Why? Open it. Okay. I don't like that. Oh, you don't like this one. Like But you cannot eat close there because it's noisy, Sak. This is noisy. Ano sasabihin? Ha? Si Holly gutom din. Ipakita ko sa inyo ang laman ng kanyang bago. Wait, Baba. Tingnan nyo. Hindi ko alam kung makikita nyo pero marami to, guys. You want this monkey burger? no. Oh, why did you put it here? Well, it's because that's like that burger one. The Oreo. The Oreo? Yeah. Do you still have Oreo here? Yeah. Okay. Eto ang gusto niya. Ayan, oh. Basta puno siya, guys. Oh. Andito rin yung pagkain ni Kuya. Okay. Mamaya, isa-isay natin yan. Naiwan na tayo. Here. Thank you. Welcome. Is your bag okay now? Nasabi ko ba sa inyo, tinali ko na dyan, oh. Napunta doon yung bola ni Kuya, oh. Sa may mga puno. Kung saan merong mga kangaroos. Nakita niyo yung mga kangaroos. Stop, Polly. Stop. Don't eat. Stop, Polly.
Good shot, yeah. Good shot. Oops. Good job, Kuya. Ooh. Ano to guys? Second hole. Pero ang nakalagay doon ay 11. Kasi diba nag-start sila doon sa pinakita ko sa inyo nung unang hit ni Kuya. So, ayan si Kuya. Naghihintay lang kasi meron pang tao doon. May naglalakad pang dalawa doon. Operation hanap tayo ng bola ni Kuya. Careful. Saan ba yun? Yung where? There's no pool. Yung sorry. Okay, I'm not gonna step on the pool. Yung sa isang bata nahanap na namin na tira niya na. Di namin mahanap yung bola ni Kuya. So balik na lang si Kuya dun sa second shot na number 11 siya. Gets nyo ba? Kasi hindi namin mahanap. Kasi ang talahib. Kasi hindi namin mahanap. Saan na yun? Saan mahanap? Kung hindi talaga titira ulit siya doon. Okay. So, bumalik doon si Kuya. Tinira niya na yung bola. And andoon. Mas maganda kasi straight. At saka malayo ang narating. Ayun. Ayun si Kuya. Takbo pa ya. Yan yung bola ni Kuya. Okay, good. Hi, shot, yeah. Guys, punta kami dito sa Matalahib. Hindi naman pala Matalahib, sa tagong area. Kasi number 2 na naman si Holly. Diba? Tapos niya lang mag number 2 doon bago magsimula. Kasi kain siya ng kain. Buti na lang may wipes akong dala. Oh, there's a kangaroo there. Mama, may kangaroo. Ayan si kangaroo. Oh. Dalawa. Stop. Wait. Ayan. We need to find his family. Pardon? We need to find his family. Oh, he needs to find his family. Who lives? It's over there, remember? We seen some kangaroos. There's one more. Oh, there's ang daming kangaroos. Okay, maybe you can. Kasi baka matira tayo ng bola ng mga kasunod nila Kuya. Doon tayo, oh. Doon tayo. Doon tayo, dito tayo. Kasi kung babalik kayo, malayo na kaya kami. Kung babalik pa kami doon sa sa may toilet. Dito na lang. Dito na lang. Sige, mag number 2. What? Kangaroo. Hindi nga tao ang mga... What? There. A lot? Where? There. Oh, I yeah. can see his ear. Okay, here. You have to sit down here. Oh, lumayo si kangaroo. Sorry. Gagambalain muna namin ang bahay niyo kasi eto na number 2. Baba. What you gonna do? Look at them. What you gonna do? Say number 2. Number 2. Say. What you gonna do? Number 2. Number 2. Ayan o. Wala naman. Wala. Kabag lang. Hangin. Masakit siguro ang tiyan niya. Hindi namin nagamit etong tissue. Tapos meron akong wipes sa bag. Come on. Okay. Wala. At least nakita natin yung mga... Get that ball, Baba. Huh? That one. What's that? No one. I seen that before.
Come on. I'm gonna do it. I'm gonna give it. Where are they? Nasaan na sila, Daddy? Is that them? No. Hala. There. Over there, I think. No, nasaan na sila? Ang dami kasing grupo. It says green. That's it. The green. Over there. Over there. Over there. Okay. Right now, kabag. Kasi nga, kain siya ng kain ng Oreo. That's enough of Oreo, ha? Hi! So, etong dalawa yung kagrupo ni Kuya kahapon. Napahiwalay dito si Kuya. Third hole. Yan si Kuya. Good shot, yeah. Oh, good shot. Good shot, yeah. Thank you. Ayun yung kagrupo niya. Good shot, TJ daw. Guys, eto dito naman sa side, merong mga sheep. Ayan, oh. May daming sheep. Hugasan ni Saki yung nakuha naming bowl. Ayan, oh. Dito mo hinuhugasan yung bola. Come on, let's go. Ano yung grass? Nag-ice-ice pa siya. Ayan si Kuya Nas. Oops. Ooh, good shot. Good shot, yeah. Good job. Well done, yeah. Good job. Tingnan niya, oh. Diba icy yung grass kasi tingnan niya, oh. Ganyang kalamig ngayon dito. Baba, come here. Fourth hole. Nagre-reklamo siya na masakit na raw ang paa niya. Nice shot, Kuya. Nice shot. So ako nagpo-push ng bagi ni Kuya. Si Holly, oh. Nice shot, yeah. Holy. Hinubad na ni Sak yung kanyang jacket. 3 layer din si Sako. 1, 2, 3. Yeah, it's 3. 3 layers. The red one, before, it was 3. Andun na si Kuya. 6th hole. Naghuhubad-hubad na ni Sak yung kanyang mga damit. Ako nilalamig pa kasi siya nagtatumbling-tumbling. T-shirt. What kind of t-shirt? Cotton t-shirt. I'm not sure. Hintayin na lang namin dito si Kuya. Yes? Po. Huh? Yes, we do. Na ano na naman siya, na number 2 na naman siya. As in, siguro may ano yung tiyan niya. Masakit. Okay, dito ulit tayo. Saan ba tayo? Kaya
up, Mommy. Okay. Sabi niya sa akin, Am I nappy? it's too late. Sabi niya, it's too late, Mom. It's alright, baby. It's alright. You can poo. Why you didn't get the shoes? Not much longer. I have my tissue, Baba. Sinisi niya pa ako. Why you go there? Because Daddy was calling me. It's alright. Parang, it's alright. Okay, let's go. It's alright. What Holly tell you? She put them in the By what? By accident, sabi niya. Zach, I put on my nappy by accident. Because he have a little poo-poo. So, para na siyang, ang liit-liit. Kawawa siya. Gusto niya na magpapalit ng nappy. Yung nappy niya nandun sa car. Hindi ko alam kung asan kami kasi ang laki kaya nitong golf course na to. Tingnan niyo siya maglakad. Bukakan siya maglakad. Tapos sabi ko pa sa kanya, you know what? We're gonna see Veronica later. Sabi niya, ganun siya. Yes, baby. We're gonna change you, okay? Saan na ba tayo? Yeah, so just Okay. stay on the edge. The boat will come and just go on the bush. Okay, come on. Come on, Baba. Dito raw kami dadaan, oh. See you. Are you coming with us, Zach? What? Here, help. Here, we're gonna go in the car, change Holly. Gusto niyang isama si Kuya Zach. She wants to hold your hand. Oh. Don't, because there's a poo-poo there. Okay. I don't even want to come. I know, but Holly wants you to come. We can come back. Naitol, andun yung bola ni Kuya o sa may tubig. Pero yung second, hit niya maganda. You can walk, Baba. You can walk. You can walk. Oy. You can walk. And watch out, ha. Kasi mayroon daw naglalaro din dito sa side na to. So, watch. Vlogging. Dito kami sa may gilid kasi mayroong hihit dun, oh. Wait, Zach, stop. Habang mayroon pa dong taong mag-hit. Picture ako muna sila. Smile, baby. Smile. Zach. Look at Holly, look. Zach, look at me. Guys, I'm vlogging that. Where is that? There. This button, Mom? Yeah, it's alright. This button? It's alright. Mom. Okay, smile, Zach. Yeah, magpa-picture dito. Mom, I want to press this button. Ayan na siya. Fresh na si Holly. Napalitan na natin siya ng nappy. And si Kuya Tiya tsaka si John and Sak nandito sila sa may canteen sa golf club. Kumakain. Oh, tapos na pala silang kumain. Are you done? Kuya? You're done eating? What? Chipped it went straight into the hole. Really? I missed it, Kuya. Sayang din natin yun na. Look. What? Ham and cheese with tomatoes. I want to be like Zach have. What? Ando na sila, oh. Ando na sila dyan. Mag-start na ulit sila. Pagkain muna kayo dito ni Holly. Sila, Kuya, nag-start na ulit sila. Boy, I want to take my band off. Oh, sorry. Don't like you see that? Here, I'll put this here. Sorry. It's alright. You can eat now. Okay. Tapos na kaming kumain and tumawag si Jan kasi naiwan ni Kuya yung glove niya kung saan siya nakaupo kanina nung kumakain sila. And dito yung kahapon, di ba? Dito sila, Kuya, sa first hole. Ito talaga yung first hole. And sabi ni Jan, i-meet daw namin siya sa third hole. Come on. Ito na yung last 9 hole nila kasi 18 holes sila. Come on. Baba, hurry up. Ayun si Sak. Sabi ko tumakbo na siya kasi iniintay yun ni Jan. Hindi pa rin kami nakakarating kung nasaan sila dyan. Dito kami sa gilid kasi mayroong mga nag-hit. So dito kami sa mga puno. Careful, Baba, ha? Watch out. Watch out.
Ayan, si Sak. Tumatakbo ulit si Sak. Careful, Baba. Baba, don't go there. Go this way. This way. Here. This way. Just be careful, ha? Ayan. Baka maano yung mata mo. Go. Tara. Andun sila dyan. Nasa third hole na nga sila. Go, run, Sak. Dito na siya sa third hole. Ayan, si Kuya. And si Holly. Si Holly. Ininita na. Kasi nagsisitakbuhan sila ni Sak. Ako din, naiinita na rin ako kasi nagtatakbo din ako. Sinabat na ni Holly. Nice, yeah. Good shot. Nice. Wow, ang layo. Wow. Really? Sayang hindi natin yung nakita. Sayang hindi raw natin nakita, guys, kasi na-shoot ni Kuya na isang hit lang daw. Doon sa green. Sayang. Good job, yeah. Lucky hindi na-hit si Sak. From doon, dito na-hit ng bata. Oh. Andoon. Oh, don't touch, Kuya. We'll have a look at it. Yeah, alis na dyan, ya. Andito lang sila ni Holly, oh. Alis dyan, ya. Sak, you're right? Well, that hit me. Well, Yeah. I don't know, sabi What mo. about looking at Holly? Lucky. That's good. Holly, be quiet, Baba. Go in. That's alright, yeah. Good path. Good shot, Kuya. Boom. Keta. Tingnan niya yung pinagkagawa ni Sak kay Holly. Linagay niya kay Holly yung mga jacket niya. Shh. Quiet. Girl, I'm looking at a face I don't recognize. Tell me who you see, 'cause